Ayan guys, hello. Mayroon naman tayong bagong unboxing ng ating bagong biling Neon LED strip. Yan, yung smart wifi. Pwede itong gamitin sa cellphone. Yan, itong ating bagong biling Neon Flex LED strip, outdoor or indoor. Yan, binili natin sa Marshalls sa halagang $9.99. May haba itong 16.4 feet or 5 meters in length. At ito ay may kasama ng power adapter. Ayan. Subukan natin ito kung maganda sa ating panlasa. Ang kulay niya ay white at color, shape and flex. Can be shape and flex guys. Sa ganda nito. Pwedeng gamitin sa cellphone. At pwede rin sa Google, sa Alexa, at adjust color and brightness by app or voice, ba? Masubukan nga, pwede rin pala sa application and voice, parang kay Alexa nga. Gawa ito ng Mercury Innovations. Ayan guys, mga features niya: it can be controlled anywhere, mount anywhere, share anywhere. Ba, ayos to ah. Ayan, flexible neon light that glows for a colorful indoor setup or outdoor decoration. Bend and shape lights, design, control, and manage anywhere. From your smartphone, change the color, adjust brightness, or set them on a schedule. Ayan. Yan pala guys, ang gamit niya. Yan, pwede sa mga bahay. Yan siya. Yan. Cove light. Pwede sa gawing cove lighting. Yan guys. At ito pa. Mag-install tayo ng Genie app. Controls all of our smart products for your security, lighting, and power. This is very simple to set up. Download the app, plug in, and connect. Ganun lang. We're here to help. Ayan, sa genie.com. Control and customize your LED lighting by app or voice using Hey Google, Alexa, Apple App Store, and Google Play. Pwedeng mag-download ng mga apps. Yan ang ating bagong Mercury lighting. Yan, pwede rin sa garden, kagaya nito. Yan, doon sa ating mga outdoor application. Ang ganda. Set the scene, choose from millions of colors. Kaya niyan, adjust brightness. Pwedeng Wi-Fi control. Pwedeng makontrol using your Wi-Fi smartphone from anywhere. Waterproof din siya. Suitable for outdoor. Yan, waterproof. Mount shape for neon light and mount using included mounting kit. Ba, okay ah. Yan, kasama na raw ang mounting kit. Yan ang ating LED strip. Buksan na natin guys. Ayan, ito pala yung bukasan. Yan ang ating LED nails.
Yun, kasama na ang mga pangkabit. Ayun. May manual na siya. Yan ang ating manual. Yan ang manual. We can help. Do not return this product to the store. Also means it will be returned online. Smart Wi-Fi LED strip. Ayan ang ating Wi-Fi manual. Starting guide. Ito yung pangkabit. Sasaksak lang daw. Ayan, sasaksak lang. Try natin isaksak dito sa ating extension. Ayan, ingat lang kayo pag pag hindi kayo sanay sa extension, baka kayo makuryente. Ayan, nakasaksak. Umilaw na agad. Ayan, umilaw na siya. Nagulat naman ako doon. Ito pala yung ano niya, yung pang mount. Ayan, ito yung pang mount niya. May kasama rin siyang tornilyo. Para easy mounting siya. Ayan ang ating smart LED. Patay natin ang ilaw. Ayan guys, ilaw na siya. Ang gagawin natin ngayon guys, mag-install tayo ng Genie. Yan app, yung app niya. Kailangan install natin yung app. Kuha tayo ng cellphone na gagamitan natin ng app. Nag-install tayo ng app niya. Hanap tayo ng Google Play. Yan, sa Google Play. Hanap tayo ng Genie. Genie.com. Sabi dito yung Genie.com. Download and register. Yan, ida-download and register muna natin ito sa Genie.com. Yan ang laman ng ating box. Kailangan yung mayroon tayong app. Yan. Yan yung Genie app. Genie app.
Incorrect pin. Yan, Genie app. Ayun. Genie. Genie app. Ito, Genie. Install. Yan, mag-install lang tayo ng Genie app. Madali lang install. Installing na siya. Ito yung ating natitingnan natin paano ito gagana. Yung ating mahaba rin siya. Yan. Mahaba. 16.4 feet o 5 meters. Ayan. Open. Agree. Ano na tayo dito? Register. Log in using Google. Yan. And Genie. Hanapin natin yung Genie app. Okay guys, tutuloy na lang natin to. Bye bye muna. Yan ang ating